Magandang araw sa inyo YouTube people. Para sa first episode ng Riotvph ay re-restore natin ang bisikleta na ito. At kunting history lang po sa bike na ito. Nabili ito noong 2013 at nagamit ito hanggang 2017. And from 2017 hanggang ngayon, tagatambak na lang po siya sa labas, hindi na nagagamit. Nasira, rain or shine na lang siya doon sa labas. At ngayon naisipan ko siyang i-restore. Pero bago tayo magpatuloy sa video natin, hit the subscribe button po muna tayo. Libre lang naman po yan. Mag-like and comment na rin para malaman ko yung kailangan baguhin for my future videos. Okay? So now let's do the restoration. Just a quick disclaimer lang po. Hindi po ito tutorial. Ito po ay restoration process. Pinapakita ko lang dito kung paano siya gawa. Hindi po ito tutorial. At sa wakas, natanggal din lahat. Ayan guys, yung mga bibilin natin bearing. Yung mga papalitan natin ng mga bearing. Okay. Tapos na natin tanggalin yung mga bearings na mga nakakabit sa body ng bike. Next na gagawin natin, mag-paint remover tayo. Tanggalin natin yung pintura. Nangyayari, hindi siya smooth yung paint job niya. Gagawin natin, tatanggalin muna natin yung pintura. Yes man, tapos na tayo magliha man. Tapos na tayo magliha, so tanggal na lahat ng pintura. Ito ang result niya. Yan, ganyan na siya. So 90% natanggal natin yung yung dating pintura niya. Yan, meron pa siyang mahirap kasing kudkurin kasi sa mga masisikip na hindi na natin makudkod. Na wet sand ko siya, kaya yan, medyo lumabas yung mga kalawang, pero tatanggal naman yan. Tanggalin muna natin bago tayo mag-try.
kagabi guys, spray gun natin nagka-problema kaya dininis muna natin. Nabara kasi kaya medyo natagalan tayo. Time check muna tayo, 6:04 PM. Tapos na tayong mag-primer. Yan. Ano yan, yung fourth. Tapos na natin primer. So, may naalala ko, wala pala tayong manibela. So, naisipan ko, gumawa muna tayo ng manibela. May nakita ko ditong tubo. Ayan, kung nakikita nyo, yan yung tubo. Medyo mahaba pa siya, so pwede pa natin gawing manibela. So yung tatry natin yung kung kaya natin gumawa ng manibela na yung sa classic, yung mga classic na bikes, sa mga lady bikes sa Japan. Try natin kung kaya natin gumawa. May vendor naman tayo dito, so overtime tayo ngayon para bukas andun tayo pintura. Lakas tayo bro, malakas. Talaga akong idea kung paano gawin ito. Ngayon ko lang ginawa to. Ngayon ako gumawa ng ganito handlebar ng bike. So yan, nakikita nyo naman. Hindi siya perfect pero pwede na. Maganda rin naman. Yan, so may linagay ako dito kasi sa mga steam ng ng mga bike, malaki yung nila dito, yung clip nila sa steam. So linagyan ko ng 3/4 na extender na tubo. Linagyan ko siya. Ayan, so wineld natin yan. Mainit pa. Good morning. Yun. So umaga na. Mupang yung aga yung tanan man. So nakabili na tayo ng pintura. Next ang gagawin natin, magpipintura na tayo. Kasi tapos na tayo sa lahat ng ginawa natin gabi, kahapon. At tapos na tayo mag-primer. No? Yun. So ito yung ginawa natin kahapon. Primer natin. Yan. So yung araw na to, pintura na tayo.
na.